3, 2, 1. Hello Mermaid Squad! Welcome back again to my channel, and for today's video is ginawa ko itong look na ito, and I am calling this my Valentine makeup look for 2020. So, ginawa ko lang tong look na to. Sobrang nag-enjoy akong gawin itong look na to kasi parang the way and every step na ginawa ko sa look na to is na-enjoy ko talaga. Even the kilay, sobrang na-miss kong mag-black na kilay and something thicker than the usual na ginagawa ko lately, and something brownish makeup look. And syempre may bago, guys. Hindi ako mahilig sa gantong lipstick style, yung parang nude-ish na glossy, but I tried it for this look kasi dapat kapag Valentine's glowy ka, girl, para tayong kilig dyan sa katawan mo. Char. So, ayun. Pero bago ko sa inyo ipakita kung paano ko ginawa itong look na to, sasagutin ko lang yung some of the Q&A na inask ko before few days ago, and dito ko sa video na to sasagutin yun, guys. And simulan na natin. Hindi ko masasagot lahat kasi ang dami, so pipili lang ako. So kung ano lang yung mga nasa unahan, yun yung mga sasagutin ko, guys. First is from sa Instagram to. Meron kasing sa Instagram, merong sa Facebook. So sa Instagram muna. Sa Instagram from Lady Wina TBG. Hi pretty, anong pinaka-effective na pantanggal blackheads sa ilong? So para sa akin, kapag blackheads talaga yung usapan is Megan talaga yung ginagamit ko when it comes to my blackheads. Yung pinakita ko sa past video ko, yung latest lang, yung kanilang peel off gel mask. Sobrang nakaka-help yun sa blackheads ko, as in natatanggal talaga, as in tanggal. Pagkagamit mo ng sobrang smooth na ng skin mo, and yung nose mo is wala ka na dyan makakapa-kapa or makikitang blackheads kasi sumasama talaga siya dun sa mask. So kung when it comes to blackheads, ang masasuggest ko is yung Megan Peel Off Gel Mask. Available siya sa Watson. 25 pesos lang yung sachet nun. So meron din nun sa 7-Eleven. Minsan dun ako bumibili. Then next is from Baby Stephanie Manlangit. What is a relationship deal breaker for you? Wow. Sa akin, tingin ko, kapag yung partner mo is meron siyang anger issue, parang ganon, sobrang struggle ako mag-fix ng tao na may anger issue kasi personally, yung anxiety ko din is sobra, as in, pag inatake na ako ng anxiety, grabe na yung mga thoughts na pumapasok sa isip ko. And kapag syempre yung partner mo with anger issue, sobrang problema yun sa akin. For me, sobrang big deal nun na parang it can lead sa akin na to end the relationship. Kasi syempre, diba, out of nowhere, bigla sila magagalit. So, para sa akin, deal breaker yon sa relationship, guys. So, ayun. Para sa akin lang naman yun, based on my thoughts. So, ayun. Then, from Harney, salty or sweet? Salty. Pag ang usapan is salty, sobrang girl, I'll go for it. Kasi, pag sweet medj, hindi ako mahilig. Alam niyo ng mga friends ko, kapag sa matcha, 0%. Sa coffee, ayoko din ng sobrang tamis. Pero pag salty, yes. Kahit coffee, gusto ko din may konting alat. So, ayun. Then, next is from Haya. Kay Baby Haya. Kailan tayo magmukbang, ate? Haha, kamiss ka na po, kachikahan. Hope to see you soon. Soonest. Magmukbang tayo, bebe. Yes, sobrang haba namin magkwentuhan kapag nakikita kami, as in,
kwentuhan to the max kami. So, I miss you more, baby girl. Next is from Princess, sa Facebook na to, guys. Princess Ann Villegas. What makes you to do this? I mean, being an influencer. So, ayun. Sa akin kasi, guys, sobrang big deal na meron kang isang taong nilulook up in all aspects of your life. Kasi, ako, personally, way back, sobrang nabubuli ako and yung self-confidence ko is sobrang baba. As in, sobrang baba. Alam mo yung dati, sobrang takot ako maglagay ng makeup. Mahilig ako sa makeup. Elementary pa lang ako, mahilig na ako sa makeup. But, hindi ko siya nasusuot outside kasi ayokong ma-judge ng ibang tao. And, ang ginagawa ko noon, nung high school ako, naaalala ko, sa bahay nagbi-makeup ako, pero sa kwarto ko lang, hindi ako lumalabas. Pero paglabas ko, wala na akong makeup. So, gusto ko lang makita yung sarili ko may makeup. So, something like that. So, gusto ko lang ma-influence yung mga kapwa ko babae na do your thing. Do what makes you happy. And tsaka, lahat naman ng babae maganda eh. Meron lang talagang ibang preference yung iba't ibang tao when it comes to beauty. And hindi mo kailangan makipagsabayan sa preference nila. You can do what you want, what makes you happy, and promise, kapag ginawa mo yung nakakapagpasaya sa'yo, as in, people will look up to you like, ang ganda niya, ganon, kasi nag-i-enjoy ka dun sa ginagawa mo. Ako kasi, before, hindi talaga naniniwala maganda ako, pero kasi nai-enjoy ko yung ginagawa ko, like putting this makeup on, kahit anong anxiety ko, guys, kahit anong depression is, pag naglagay na ako ng makeup, sobrang makikita nyo yung mood ko na sobrang nalilift, and yung insecurities ko, pag may makeup ako, sobrang nawawala. So, kahit pa sabihin nilang maganda lang dahil may makeup, I don't care. Because that's what makes me happy. So, ayun. Ginagawa ko tong YouTube thing na to share makeup, looks, and other beauty tips to you guys to gain your confidence. So, ayan. Para sa akin, yun. Then, next, from Mika Palomares. Hi, baby girl. Ilang taon ka na, Ate Mermaid? I love you. I love you too. Ilang taon na ako. Ang sakit tanggapin na magto-25 na po ako ngayong 2020. Yeah, magto-25 na ako ngayong 2020. So, ayun. Huwag na natin explain. Then, next is from Blanchi Racho. Hi, baby girl. Paano po mapabilis yung pagpahaba ng hair? So, ako, tip ko sa inyo, guys, huwag kayong magsha-shampoo everyday kasi mas nare-retain yung natural oil ng scalp nyo, ng hair nyo. So, nakaka-help yun na mas mapabilis yung paghaba ng buhok nyo. Yun talaga yung ginagawa ko. Hindi ako everyday nagsha-shampoo. Kasi, mas oily yung scalp mo, mas mabilis yung chance na humaba yung buhok mo. So, para sa akin, ganun. Kasi, yun talaga yung ginagawa ko sa hair ko. So, ayun. From Marifem Kia. Hello, ate. Pretty. Ask ko lang kung ano pong nilalagay nyo sa hair nyo before nyo pinaplantya. Wala po. Wala akong nilalagay sa hair ko. Yung iba naglalagay ng oil, yes. Pero kasi yung hair ko is naturally oily na. So, wala na akong nilalagay po. So, ayun. I do is adore you all of the time. I like to. I like to. I like to love you.
like to love you, love you. I'd like to love you, if I may. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day, if I may. I'd like to. So, ayun. That's all for this video, and thank you always for supporting me, for sending your love. Hindi man ako on time nakakapag-reply sa inyo, pero sobrang na-appreciate ko yun. Maraming salamat po. Thank you so much again for watching this video, and I hope to see you on my next one. I love you. Bye!